Pips and Pricing Dynamics. You are now in the special lesson of Pips in this online masterclass series. Kaya ito special dahil here you will do some math. O ayan, may math. Hindi naman mawawala ang math sa business because you need to know how much you will need to profit or if matatalo ka, how much are you willing to lose. And malalaman nyo lahat ng yan kapag alam nyo na kung ano ang Pips. So, sa lesson na ito, we will discuss what is Pips and the pricing dynamics of Pips. You will learn in this special lesson, number 1, ano ang Pips? Number 2, saan natin makikita ang Pips sa iba't ibang instruments or assets? Number 3, ang spread, which is the commission ng broker. And number 4, pricing dynamics. Paano natin i-calculate ang value ng Pip? Para naman malaman natin magkano ang possible natin italo or ipanalo. So, ready ka na? Let's go! Number 1. What is Pips? Pips is an acronym for percentage in point. It is the smallest pricing movement an exchange rate can make. So, sa galawan ng pricing movement sa international markets, ang Pips ay ang pinakamaliit na price movement na pwedeng igalaw ng isang instrument or asset. Sa ngayon, meron pang mas maliit sa Pips at yan ay ang fractional Pips. It is a tenth of a pip or i-divide natin ang isang pip sa 10. Lalabas ang fractional pip. Karamihan sa mga broker ngayon gumagamit na ng fractional pip. Ang purpose nito ay para sa mga small accounts starting from a dollar account and para din sa mga fractional difference sa price na pwede pa nating kitain. Number 2. So, paano naman natin i-determine kung nasaan ang Pips? Merong 2 major types of price quotes na makikita natin sa MT4 or MT5 at sa iba pang platform of exchange. The first type is the 4 decimal price quotation. The second type naman is the 2 decimal price quotation. The most common use is the 4 decimal price quotation. So, sa 4 decimal price quotation, ang PIP ay ang 4th decimal. Sa 2 decimal price quotation naman, ang PIP ay ang 2nd decimal. Ang pang-5th or 3rd decimal naman ang tinatawag na fractional pips. Sa 7 major currency pairs, 6 of them are quoted by 4 decimals. Ang 6 na yan ay ang Euro versus USD, USD versus Canadian Dollar, USD versus Swiss francs, Pounds versus USD, New Zealand Dollars versus USD. Ang nag-iisang pair sa majors na may 2 decimal price quotation ay ang USD versus Japanese Yen, na ganito naka-quote. Sa indices naman, kung saan points ang batayan. For example, sa S&P 500, which is quoted at 3,780.90 points, ang 0.10 points is equivalent to 1 pip. Ang 1 point is equivalent to 10 pips. So, sa 3,780.90 points, kapag tumaas kunwari ito sa 3,782.70 points, ang difference ay 1.80 points. Ang 1.80 points now is equivalent to 18 pips. Why? Dahil 1 point is equivalent to 10 pips at ang 0.10 points is equivalent to 1 pip. Sa commodities naman tayo. Ang commodities ay kadalasan nakaprice sa US dollars, like oil or gold. Magkaiba ang measurement ng prices depende sa commodity na pipiliin mo. For example, sa gold, per ounce ang measurement, at ang oil naman ay per barrel. Example natin, ang gold, XAU versus USD. Example, ang price ng gold ay 1,893.20 per ounce. Ang PIP ay makikita agad natin sa pinakadulo ng price, which is the 2nd decimal, sa price quote na to. Katulad din sa karamihan ng commodities, ang PIP ay ang 2nd decimal. So, there you go. Now you know where to find the PIP. Now you know where to find the PIPs. Before you can calculate your winnings or losses, you need to know the spreads. Now, let's talk about spreads. Ano ang spread? Basically, ang spread is the commission of the broker from each trade transaction na gagawin natin. Nasa napiling broker mo na kung magkano ang commission in the form of spread
ang ipapatong nila sa kada trades mo. So, saan ba natin makikita ang spread na yan? Ang bawat broker ay may bid and ask price. For example, ang napili mong instrument ay ang Euro versus US dollar pair. In this illustration, for example, the bid price of 1.04321 at may ask price na 1.04332. Ang price ng isang instrument ay quoted palagi sa dalawang price quotation, which is the bid price and the ask price. Ang bid price ay ang price na willing ka as a trader na ibenta ang isang instrument or asset na napili mo. So imagine, sa napili mong instrument which is the Euro versus USD pair, kapag napili mo ibenta or mag-open ka ng trade or i-sell position, ang price ng bid ang magiging batayan mo. Ang ask price naman is the price kung saan willing ka na magbayad to buy the instrument or asset na napili mo. So, ang magiging batayan mo ng price is the ask price kapag bibili ka sa instrument na napili mo. Again, sa isang market katulad ng Euro versus US dollar pair, pwede kang mag-buy and mag-sell. Now, eto na. Ang difference ng bid and ask ay ang tinatawag na spreads. So balik tayo sa example, Euro versus USD pair na may bid price of 1.04321 at may ask price na 1.04332. If we subtract 1.04321, the bid price, and 1.04332, that will be equal to 0.00011. The fourth decimal is what we call pip, diba? And the fifth decimal is the fractional pip. So we have 1.1 pips na spread, and that is commission of the broker in that specific trade. Kailangan pa ba natin to palagi i-compute? Hindi na. Dahil sa broker na napili mo, kadalasan naka-indicate na ang number of spread na ikakaltas sa trade mo sa mismong platform which is MT4 or MT5. Matatagpuan nyo ito dito. Paano natin ikakalculate ang value ng PIP? Para naman malaman natin magkano ang possible natin italo or ipanalo. Ito ang mahalagang table pagdating sa pag-alam ng value ng PIPs. Meron tayong 4 categories of lot sizes sa pagtitrade. Ang lot size ay ang dami ng quantity ng particular instrument or asset na binubuo ng units. Ito din ang nagde-determine ng laki ng order natin. Sa madaling salita, ang lot sizes ang nagre-represent ng volume ng order natin. Ganito yan. 1 lot is equivalent to 100,000 units. 0.1 lot is equivalent to 10,000 units. 0.01 lot is equivalent to 1,000 units. 0.001 lot is equivalent to 100 units. To put it simply, kapag malaki ang volume or order natin, which is the lot size, malaki din ang value ng tip natin. Kapag naman mababa ang volume of order or lot size natin, mababa din ang value ng pips. Sa standard lot size, which starts at 1 lot, ang value per pip ay $10 US. Sa mini lot size naman, it starts at 0.10 lot size. Ang value per pip ay $1 US. Sa micro lot size, which starts at 0.01 lot size, ang value per pip ay $0.1 US. And lastly, ang nano lot size which starts at 0.001, ang value per pip ay $0.01 US. Now, dahil alam mo na ang value ng pip ay nakadepende sa volume of order mo, which is represented by a lot size, pwede na natin ngayon i-calculate ang pips. So we will do some exercise para mas madali mong maintindihan. Now we will open a position in Euro versus US dollars. For example, ang isang Euro ay nagkakahalaga ng bid price 1.32851 and ask price which is 1.32871 US dollar.
sa oras na eksaktong 4 p.m. Kapag magbabay tayo ng price na makukuha natin ay ang ask price na 1.32871 at ang difference ng ask sa bid ang magiging spread ng broker or ang kanilang commission. Now, nung nag-trade tayo ng eksaktong 4 p.m., ang price ng euro ay 1.32871. Then after 1 hour, 5 p.m. na, ang value ng euro laban sa US dollar ay bumagsak sa 1.32694. At napili natin na i-close ang trade natin. Sa pag-close ng trade natin, ang difference ng 1.32871 and 1.32694 is equivalent to 177, which is 17 pips and 7 fractional pips. So, sa trade na ito, tayo ay natalo ng 17.7 pips. Ang tanong, magkano yung 17.7 pips na yan? To answer that, we need to know gaano ba kalaki ang in-order natin na lot size. Kapag ang order natin ay 1 lot, ang value per pip ay 10 US dollars. Meaning, 10 US dollars times 17.7 pips is equivalent to $177. Kapag ang order naman natin ay 0.1 lot, ang value per pip is $1. Meaning, 1 US dollar times 17.7 pips is equivalent to 17.7 US dollars. Kapag naman ang order natin is 0.01 lot, ang value per pip ay 0.1 US dollars. Meaning, 0.1 US dollars times 17.7 pips is equivalent to 1.77 US dollars. Same din ang math na gagawin natin sa 0.001 lot. Sa nangyaring trade natin, tayo ay natalo. Magkano ang natalo natin? Nakadepende sa kung magaano kalaki ang volume of order natin, which is the lot size. Kapag 1 lot ang order natin, tayo ay talo ng $177. Kapag 0.1 lot naman ang talo natin, tayo ay talo ng $17.7. Kapag 0.01 lot, tayo ay talo ng $1.77. So, you should be careful sa pagpili ng lot size mo. Nakadepende din sa capital mo if pwede kang umorder ng mataas na volume. For example, ang capital mo is $200 US dollars. Sa ganitong capital, hindi ka pwede mag-order ng lot size na malaki, like 1 lot. Why? Because napakalaki ng leverage mo. Pag-usapan natin ang capital and leverage. Remember this table? Ito din ang normal lot size, depende sa capital mo. So, pag ang capital mo ay $200 US dollars lang, ang category ng lot size mo is nasa nano lot size lamang. So, ang lot size mo dapat is 0.002. Why? Dahil sa table na to, ang 100 USD's normal lot size is 0.001 lot. Kapag dinoble natin ang 100 USD, respectively, dodoble rin ang normal lot size. The leverage. Sa financial markets, ang leverage is the usage of debt. Yes, utang. Uutang ka in order to increase the position of your trade para mas mataas ang expected profits mo. So, paano nangyayari to? Sa example natin na 200 USD, ang normal lot size natin dapat is 0.002. Kapag tayo ay tumaas sa 0.002, kunwari ginawa nating 0.004, tayo ay nagle-leverage na ng times 2. How? Kasi kapag 0.004 na ang lot size natin, ang units or volume of order natin dapat ay 400 units na or 400 USD capital. Meaning, sa capital na 200 USD, tayo ay nagtitrade sa capital or position na 400 USD imbes na 200 USD na capital. So, kapag 0.01 ang lot size,
at ang capital is 200 USD, ang leverage natin is times 5 of your capital. Meaning, tayo ay nagtitrade na sa position ng 1,000 US dollars. Kahit na $200 lang ang capital natin. Ayan ang tinatawag na leverage. On other hand, kapag naman nag-trade tayo sa lot size na mas mababa sa normal lot size natin, tayo naman ay nag-de-leverage. Kaya mahalaga na malaman mo kung ano ba ang lot size na nararapat sa capital mo. Pwede ka mag-leverage as long as alam mo yung risk. Why? Dahil kapag nag-leverage ka, your expected profit can be doubled or tripled and so on. However, expected losses din ay pwedeng double or triple and so on. Kaya maging maingat sa paglagay ng lot size sa platform. Okay? Kasi kapag nagkamali ka, possible na agad matalo ka ng malaki. You need to strategize your trading para hindi ka agad-agad matalo. At possible, mas manalo ka kesa matalo ka. In order for you to do that, you need to know how to position your trade according to your capital. That is called position sizing. So position sizing, it refers to the size of your position sa trade. Lahat ng yan ay malalaman nyo sa second part ng Masterclass series na ito, which is time formula. And there you go. I hope na madali kong naituro ang special lesson na ito. Pwede mong balik-balikan ang video lesson na ito para ma-master mo ang pag-calculate ng pips. See you sa next lesson!